tonight to leave. Anong purpose nito? Para magkaroon ka ng connection. Yeah, like this. Hello? Hello, Dad. Hello, Mom. How about you? Yeah, I'm doing great here. So yun guys, ngayong araw na to, maglilinis tayo ng van. Nilabas ko na ang aming van para dito ko siya lilinisan para hindi magkalat dun sa loob. Kasi pag dun sa loob, medyo makalat, saka maliit lang yung space. Kaya nilabas ko na yung van dito sa may harapan namin. Pero bago yun, mag-outfit muna tayo. So yun guys, naka-ready na ako and naka-outfit na ako and kaya ako nakabota kasi ayaw ko mabasa ang aking paa. Pero titingnan ko kung hindi nga ba talaga mababasa ang aking paa, pero parang imposible eh. Wala lang, naisip ko lang tong outfit na to. Basta tara. Kapag nilinis natin sa sasakyan, dalawa muna natin. Nabot na ako ng init. Sabi ko, hindi na ako maglilinis pag mainit. Kaso para sa inyo, okay, garabels tayo. Yan. Kayo, ilang araw nyo ba pinaliligo ng mga sasakyan nyo? Sa loob ng isang buwan, mga ilang beses. Kasi kung ikaw naliligo, syempre yung sasakyan din. Ayan. Medyo hindi nakikisama yung panahon ng init na. Meron naman kaming water compressor, kaso hindi ako marunong gumamit. Kaya, off na lang muna. So ngayon, ipon na tayo ng tubig. Ayan. Lagyan na natin ng powder. Pero mga kalahati lang. Tapos, ready na tayo magpunas. Haw-hawan! Ang palinis ngayon sa van, nagre-range siya sa 250 with vacuum na yon. Ilang beses na ako nakapagpalinis ng van sa mga car wash dyan. Kaso, hindi ako satisfied sa linis nila. Huli kong pinagpalinisan doon sa may papuntang okay naman makipag-usap sa akin yung tao. Okay din yung linis nila. Kaso pag uwi ko sa bahay, nakita ko, dito sa mga sides, lalo na doon sa harap, may mga konting dumi pa. Hindi pala konti, ang dami pang dumi. Parang pinunasan lang talaga literal yung sasakyan. Kaya sabi ko, hindi na ako ulit-ulit doon magpalinis. Kasi binabasta yung trabaho. Hindi katulad ng sariling linis natin. Talagang pulido. Dapat, bilang isang driver, kaya nung sinasabi ng tatay ko sa amin dati, bago kami mag-aral mag-drive, kung gusto mo maging driver, kailangan marunong ka din maging mekaniko, mekanika, kailangan marunong ka din mag-ayos ng sasakyan. Pangalawa, kailangan marunong ka din maglinis ng sasakyan. Hindi pwedeng puro drive lang ang alam mong gawin. Ano ka, si President? Ang advantage kapag ka marunong ka maglinis ng sasakyan, na-estimate mo yung pinakalaki talaga ng sasakyan mo. Kaya pagka nagmamaniobra ka, hindi ka nahihirapan. mukha ng bangko. Hindi ko naabot eh.
Babanlawan ko na siya para hindi bumakad yung ganito ang tamang paglilinis ng van. Tamang pose. Pag nakita ng tatay ko ang video na to, hindi ko alam kung anong sasabihin. Ayan ako. May sikreto ko sasabihin sa inyo. Dito nakatago yung lahat ng yaman namin. Gusto nyo makita? Paano ba ito No! God, please, no! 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 buksan? Dito yun eh. Ay! Paano siya buksan? Ayaw niya magpabukas. Seriously, what the fuck are you doing? Ano ba ako anong purpose nito? Para magkaroon ka ng connection. Yeah, like this. Hello? Hello, Dad. Hello, Mom. How about you? Yeah, I'm doing great here. I'm cleaning a van. Yeah. Okay, coming up, Mommy. Okay. Another one. Hello, Mites. Mites, hello. Hello, Dad. How are you? Yeah, I'm doing great here. I'm cleaning your van. Yeah, your van. Okay, Dad. I can see you to see this van. What? Okay. O, diba? Ganon. Clap. Go! A few minutes later. Basic. Oh my God! Walang kapaguran ng lola, no? Kaya ganun. Pagod ba? Siyang pagod.
So, ayan yung itsura ng van. Linisin muna. Itong payong na to, ay nung nag-opening ang Chowking dito sa lugar namin, ganun na to katagal. Sobrang ingat talaga ng tatay ko. Lahat talaga pinapahalagahan niya. Ayan. So, itataas ko muna lahat ng upuan para malinis ko siya ng maayos. Kita niyo itong mga cover na to. Ito, ang nagtahi nito, yung tatay ko pa. Talaga nilagyan niya to ng cover. Sira na nga yung ibang cover eh. Gusto niyo bang gawin ko to ng cover, guys? Comment lang kayo kung gusto niyo gawin ko to ng cover. Ayan, magawa pa yun ng tatay ko. Nagpapalit ng timing belt yung tatay ko nung nakaraang buwan. And ito yung mga pinagpalitan. Ah, diba? Hindi talaga niya pinapatapon yung mga ganito. Hindi ko alam kung bakit. Ay! Ang aming wallet. Ano nangyari, besh? Ano nangyari na? Besh, nangyari sa'yo, Besh. Ayan. Diba pati yung tambuo namin nagsasabi na rin na, uy, bilang mo na ako ng bago. Ay, alam nyo, sa panahon ngayong pandemic, kinakailangan, lahat ng gamit na pwede pang gawan ng paraan, gawan pa ng paraan. Kasi, ang mahal naman nga kasi ng bilihin ngayon. Huling bili namin sa tambong to, 150. Imagine guys, 150. Ayaw niya matanggal. Bakit? Ayaw niya matanggal. So, ayan guys, malinis na ang loob. Ayan. Pinakaharap naman. So, ngayon guys, ito naman loob ang lilinisan ko. Ayan, medyo makalat, diba? May aso. Shoutout po pala kay Froilan at Storya ni DJ.